Mayong adlaw kayong tanan. Welcome back to another vlog. In this vlog, ahead sa new vlog, cycling vlog. Nata dire karon sa city proper, sa city square o bidyo. So karon mayon ta sa Dawis kay musikat na kauban to mga amigo if naa sila. If nakamata sila sayo. Init yun niya. Walay clouds. Okay, so mo ni causeway. Tagabuntag na kanang mutunggo nga mga bangka dire. Diri mga tang na mga tao kanang palit og isda. Kay labas so bitaw. Daha mga isda nga labas dito. Karang ikan pa nakadlaw nito. Katang inas. Karon diri sa Caltex. Ang call time is 5:30 to 6 AM. 5:35 na naabot diri sa Caltex. Duwat po ko sa reply sa mga kauban. If this lang mo dayon, yun ako na lang ani mo solo ride na ako. Kami sa tong folding bike. Okay, 10 minutes before 6 na. Upay pa na itong kauban. Usa kauban na ito gikan Tagbilaran gikan. Yan usa gikan sa Dawis. Ay! Ila! Kiyawa kay forma eh. Ah! Pilats nagkampiyon. Sorry si Sander eh. Bisa pa ito yun Sa Omigo, right? Kiyawa. Ano, palit anak, friends. Palit yun eh. Palit yun na. Mga rich kid eh. Okay, so 6 AM na. Pahingon na may ladaday at may mamahaw. And then, mulibot may sa Panglao. Itong kuyog si Alexander Dadario and OGs. Sa mga may kasabay. Tiksay ko. Ito sa airport. So na. Another pro tip! You must keep yourself dehydrated at all times. Ikaw, bobo! Putakin na mo ka! Nawawan mo itong dehydration. Tingala mo ito. Wow. Kasanda yan, refreshing. Pero mo, rescue diba? Pwede rin eh. No? Pero mo, tawag nila eh. Mo, tawag nila kay refreshment. Ano na, daddy, refreshment. Ito no, pwede rin no? Hold up. Liva yung terms under eh. Nalupig akong dehydrated eh. Viewag mga bike rides. Ha? Kaya ako muna eh, pambato around Bohol oh. So, padong di may daday na no? Video ko, vlogger eh. So, muna niya ang bridge. Ah, napitay la daday na. Padong day? Muna niya ang bridge yung itukod sa kwan. Muna niya ang ikatulong ang bridge yung itukod connecting Tagbilaran City and Dawis, Panglao Island. Kupa kayo sa bridge eh. Muna niya side katong padong sa Muna katong padong sa Ulmans nga side. Kuha niya ang bridge eh. Huwag isa mo kontento sa duha ka bridge. Dugangan pag yung gusto. Oh!
Dito sa Dawis Lake. Stars. Mura sila itong sa ko vlog ako. Sikad ride. Murag 4 years na masiro to. Paingon ta karoy la daday. Ato sikat nga sikotihan sa kugon la daday. Mainit me then may mainit me then mo kaos mo pumahaw para pa may kusog para mag sikad round Panglao. Yuha sa magahan ba. Hindot mo na bike rin no? Bugnaw. That's the only folding bike. The only folding bike. Yan na rin nakaro nila daday. Muna ka ito sikotihan niya nasa kugun ro na. Okay. Muna yung sikwati. Eh paano? Ito okay sa kaha ba? Kaya na ito, itlog guys. May egg. Wala rin ipan din eh. Nagtitira ng pan. Barato rin lang pantay city. Gawat nila ito sa itong sikwati. Nara ito sikwati. Kinainitan o kinalamihan nga sikwati sa dawis. Sa inyo ma'am. Bayad ni. Ang sa inyo ma'am. Kana mo gusto Refreshing. Mama fried. Okay, pahingon namin sa Panglao. Panglao na airport. Ayun, no, layo na to. Ikan may namahaw ila daday. Init na kayo. Yaya kayo mga kauban. Dugay kayo sa niabot sa mong isabutan niya oras. Morning! Ano yung bike oh? Siguro nag-post yung bike. Free Tepe vlog. Oh! Turog mayaman oh. Lahiya rin kayo turog mayaman oh. Tayo oh, yung sikat di burst oh. Nanataring bingag. Pabingag ba rin? Tangdan. Oh, na namin yung tangdan. Sa oras. Oh, 70 na. Then medyo init na rin oh. Chill ride naman po rin. Kumang pumigay na rin. Okay, na natin sa poblasyon Panglao. Okay, usod na sa simbahan. Look at that church. Na, okay lang mga kahoy na. Muna yung mga pine trees. Pine trees na pine trees. Okay. Yawa. Iyan rin, i-promote na yung channel. Sige. Promote din na to ang cellphone nila friends. Okay, na natin karon sa Panglao. Muna niya ang original na simbahan sa Panglao. Kare. And then, gibalhin nila ito. Pero, ano eh. Ito ba nga simbahan yun eh, friends? Our Lady of Saint Agustino. Ha? Ano ba ito na? Malikod na ni kini, kaya mga rinporanan. Running. Muna ang checkpoint sa Panglao. Ispusod mo dili tanan sa Panglao mga kasakinan. Unong wana niya mag-contact, suwat mag-contact tracing, then kuhaan mo temperature. When mag-disinfect sa mo. Away na kaya.
Tagbilaran na natin eh. Pabalik na be. Kapoy kayo. Ay, napita. Tutulan. Ngata karon sa tutulan. Buko. Para refreshing. Sakto mo. Oh, sakto lagi. Oh, okay. Nakatawa mo sa una. There. Winner. Cut that view. Tao kayo niya agad. Kapoy. Angak mo pero okay, di sakit sa likod. Tara ko. Okay, friends. So yun na po. Bago, bike. Yawa eh. Kabihag, bike, wey. Gago, no? Shoutout tayo. Tots! Shoutout ko. Angelo biker dude. Oh. So sa mga nakakita sa vlog no panyagi katong katod ta og labonon diri sa Compute Laundry Land diri sa May Remolador Street. So if ganahan mo mga laundry diri sa Tagbilaran City nga barato lang in kasaligan. Doon lang mo ani aning Compute Laundry Land diri. Mo sa Remolador Street dira ang UB. Diri ang padung sa Kugon. Kay barato ra na ilahang laundry diri 25 per kilo. Apil lang sabon na niya. Sila na bahala na tanan. Ito pang laundry. Muna si Kuan, BJ. Muna yung Kuan rin ng manager. That's. Ayaw bay. Saan tayo baligyan niya diri may? So, nami ka ng purified water and purified ice. So, if gusto mo pa-deliver is contact lang mo sa Bohol Ice Cube Enterprises. Okay. Yan na siya. So mo nilang refilling station diri. Nag-deliver sa nag sila dinaghan nga ice cubes guys. Pila to ikaw yung kilo? Depende man sa if regular mga customer is natay 8 pesos per kilo, then if dili mo regular is 10 pesos per kilo. Oh, okay. So, as far as kuan, nindot mas regular mo na mo para makatipid mo sa per kilo. Okay, so na discount 2 pesos per kilo if suki na kanila. Okay, bay? Okay, bay. Okay. Salamat, bay. Sunod na po. Kubalik na ko ni. Refill tubig. O si, pila to galon nyo tubig? 25. Kung pick up 20. Ah, okay. Hello. Wala pa, launa pa. Kuha ko laundry ron. Padong na ko diha, isdam.